right ka lang. Okay, ito ang mga guide namin dito guys. So, sir, pwede nyo invite ang mga customer, client. Sa lahat po ng gustong pumunta dito sa go-karts, and then nandito po ang ating mga carts. Yes. Okay? Hindi po kayo magsisisi sa mga price, and then ma-enjoy nyo po yung pag-rides. So, magkano yung sir, double? Ang double po natin ay 580 for 3 laps. Kung Okay. gusto nyo po mag-extra laps, 100. And then ang single po natin cart ay 480 for 3 laps din po. Okay. So, Sabihin mo yung lugar. Dito lang po siya matatagpuan sa Panglao Kart Face. near Dumaluan Resort. Dumaluan Resort, sir. Ano? Okay. So, thank you, sir. Ano, napurong magaboy? Trading in tandem. Ikaw, kita nga, saketa. Double. Naog lang ka. Baho ag engine magsuka na po. Kanina man yun, double? Kailangan maglagay ng mask at saka helmet bago mag-drive para safety at protection na rin sa mga dust, di ba? Tama. Maano sa mata. So para kaming mga riding in tandem dito. Tingnan niyo yung mga pamangkin ko, Emel. Just like this. Yeah, I'm a Panglao Bohol. Okay lang ma'am, pakitak-in ng ano. Ha? Pakitak-in lang ng hair natin sa t-shirt. Okay. Okay ba? Okay. Baboy, helmet. Wala pa. Oh, I need a helmet. It's so tight. It Oh needs my, to this be is so tight. tight. It needs to be tight. Huh? It needs to be tight. But too tight. Yun lang, yeah. So kami din duha dapat mo sunod sa accelerator? Sir? Kaming duha? Hindi po. Kung sino pong driver lang, yun lang ang magko-control. Okay. Bali sa left side Pero ng bakit driver. dalawa? Ano po siya sir? Wala po yun. Wala yan. Ito lang. Tapakan lang siya ng customer sir. So saan mo gamitin? Anong gagamitin namin? Ito sir, itong nalabas. Kayo sir, mag-double kayo sir? Double. Sir, bago tayo magmuna ng card, huwag natin hawakan yung mga makina. Okay? Kasi mainit yung sobra, okay? And then, dito po yung brake natin. Left speed, ito yung brake natin. The driver. Yung brake natin, and then sa right, ito yung gas, okay? I-maintain nyo muna yung speed nyo bago kayo mag-pull yung gas, okay? Take a boat, back to town. I'm not driving guys. Ang pamangkin ko ang mag-drive. Itong vlog. You go first. You go first.
Tapos guys, grabe, nakakatakot. Ang bilis magpatakbo ng pamangkin ko. Yung pa-curve siya, yan, matatakot ako kasi parang bumaliktad yung kart. So, nice experience. Try yung mag-go-kart dito guys sa Panglao. Masaya. Hindi naman masyadong expensive. So, that's it for now. Bye. Hadlok kayo ko. Eh, ha? Hadlok ko, mabaliktad ba? Hapit mo man nagka. Hapit me. Kabangko. Kami? Kami? You drove so fast. You drive so slow. Yeah, because I told waited B-boy to. Because okay, now we go fast. Oh.